once again. Today we have a beautiful day. And today guys, let's go to Mawang San Remeo Antique for I think the third time. And right now we are here on this bridge of Bugu, from Bagong Bayan to Bugu. And so guys, let's enjoy this ride. This is the barangay of Bugu, and right over there is Mount Manlabong, the biggest mountain here in San Remeo Antique. That is Mount Manlabong. And so guys, tara na, biyahe tayo. Nandito po tayo mga kaibigan sa Barangay Bugu. Ang Sinuntulan at Tabay at Mawang po mga kaibigan. Po rito yung restaurant mga kaibigan. At yan po mga kaibigan yung barangay Sinuntulan po. Ayan po, parang isang boulevard na po ito mga kaibigan, yung parte ng gilid ng ilog dito. Patuloy pa pong inaayos yung daan dito mga kaibigan. Ayan, merong bakbo dyan. Ayan po. Lampas na po tayo
tayo ng barangay ng Sindulan. Tayo po ay paroon na sa barangay Atabay at Bawa. Ito po yung mga kasama natin, mga kaibigan. Yan po sila. Yan. Makaway-kaway naman po. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, sige dyan. Go. Ayan po. Walo po kaming lahat, mga kaibigan. May dalawang medyo lowered yung kanilang motor. Pang habal-habal. Ayan po, dahil sa ginagawa itong daan ay medyo slow down muna tayo. Ayan po, ang taas. Alright. Itong daan na to, mga kaibigan, ay papuntang General Paulion. At itong part na to ay papuntang barangay Atabay na po. Yan po sa ilalim yung ilog. Yan po. Nagbibigan. Alright. Alikabok dahil tayo po ay nasa huli, mga kaibigan. Okay. Yan po, mga kaibigan, hinahammer yung parting ito dahil isa po itong bato, mga kaibigan. Ayan po, inidrilan po at katabibain. Ayan po. Ayan po, mga kaibigan, no? And right down there is Barangay Atabay. Slowly but surely na rin po tayo sa ating riding ngayong araw, mga kaibigan.
dito mga kaibigan. So medyo naka-loose speed po tayo mga kaibigan. Ang ating sprocket ko ay 38 feet at yung pinion drive natin ay 15 po mga kaibigan. Ang lambit ng putik na to. At pakyat tayo mga kaibigan. Ang bibilis ng mga kasama ko. Sa first gear tayo mga kaibigan. Patuloy pong binubuntos itong daan mga kaibigan. Ayan po. Nandiyan po sila sa itaas ng kaibigan. Naghihintay. Slowly at surely na rin tayo dito mga kaibigan. Yung daan papuntang Barangay Bawang patungong General Polion po mga kaibigan, kung saan makikita yung rice terraces ng San Rene. Doon po banda mga kaibigan ay Barangay Bawang na yan. Enjoyin na po natin mga kaibigan yung daan na to, dahil that's part of trail riding po mga kaibigan. Ayan po, ang ganda
Ganda ng ilog dito mga kaibigan. Ayan po. Dito na po tayo sa Barangay Pawangpo mga kaibigan. Hanggang dito na po yung daan na ginagawa nila mga kaibigan. Yan yaga. Hello, kumusta ka mo? Pangarwa nga balik no? Ayos. Ate ang imaw ko rocker na. Hasta dya pa lang. Ang to sa mabaw ra pa. Mo pa lang to. Ate pero dalir lang mo kung ano. Ate gauran-uran man eh. Ano gani nga pamilya tay? Ano gani nga panimalaya tay? Dabo may iskriman paglidya ha. Tina imuan dya tay kang iskrim gid man. Tay man nga dawan tay. Naimuan man dya ka ice cream tay? Imo dya tay? Titingin na beligya ice cream sa Regyalang kon. Aja lang man. Ti ubos man. Kulang pa. Buti mo yadi. All right.
What? Ah, patyan mo lang makina mo? Ha? Ibuyan mo clutch mo kung ano, para mag sudsud gumana. Dahan, dahan. Ayan po. Yung isang kasama namin dito ay walang brake sa unahan po. Andararan. Binubultras pa yung daan dito mga kaibigan. Dahil po maputik itong daan. Dinadaanan natin mga kaibigan. Balik kami. Paakyat naman tayo mga kaibigan. Dito po sa Barangay Atabay. Balik kami. Mula dyan.